Okay, magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang ating katipunan. Muling sumasa inyo, mga tagapakinig, upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat ay makinig sa inyong daing at kuro-kuro hinggil sa mga problemang patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na 2 oras, sisikapin po namin ipaliwanag ang iba't ibang mga bahagi ng ekonomiya at mga mabibigat na local and international issues na may malaking epekto po sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong katipon na si Valdes kasama ang ating tech specialist na si Ver at ang iba pang mga katipon mula sa Save the Nation Movement, Philippine LaRouche Society at sa Partido Politikal na Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Nag-aanyaya ho namin kayo na makibahagi sa ating talakayan ng pagsusuri sa mga kasalukuyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay, let's start the program. First of all, wala po yung ating chairman tonight. He is recovering po, resting muna kasi may isang procedure na ginawa, hindi po COVID, hindi po delikado, pero medyo maselan po. So he is alive and well and very feisty and nakikinig po siya sa show natin ngayon. So for now, ako lang po at kasama ko si Ver na magdadala ng show natin ngayon sa ating katipunan. So what we wanted to talk about tonight was something about nakita po natin around in the last week and tuloy-tuloy po yata yung filing of candidacies ng mga posisyon, national positions for the 2022 May elections. Marami na po, I'm sure, sa balita, nakikita nyo kung sino-sino yung mga nagfa-file at kung sino-sino pong hihingi ng boto nyo po sa darating na eleksyon. Ang hindi po natin pa nakikita and what is the most important and we wanted to which we always emphasize po dito sa show natin ay ang economic platform nila. Paano po nila bubuhayin muli ang Pilipinas? Paano nila bibigyan trabaho ang mga milyon-milyong walang trabaho ngayon? Paano po nila i-revive ang nawala the last 2 years? Paano po ipapalawak ang benefits ng national economy for everybody who needs it? Right now, nakikita po na wala pa ho nagsasabi o nag-uulat ng kanilang posisyon regarding the economic development that they plan in case they are elected into office. This goes for the top positions of the land, yung president, vice president, and even our senators. I'm sure meron mga silang idea, meron silang mga advisors around them, pero gusto po natin marinig kung ano ba talaga ang nasa isip nila at paano nila gagawin. Kasi po, right now, the world is currently facing the biggest economic devastation probably in history. In terms of the scale po at in terms of the number of countries involved. Hindi po biro to. Mas grabe pa to sa nangyari nung 1929 stock market crash, Black Monday. Mas grabe po sa iba yung mga Asian financial crisis. Right? Mas grabe po ito
Kasi ito talagang inaapekto pati yung mga trabaho at yung mga businesses and economies that are not involved with Wall Street, are not involved with speculation. Pero yung totoong issues of each country that they're dealing with now, medyo malaki po to. So how will you get yourselves out of this? Ika nga, how will you, paano ang approach? Ano bang prinsipyo na kailangan ng isang leader? Kasi sasabihin po nila sa atin lahat na mabait sila, mahal nila ang Pilipinas, at mahal nila ang Pilipino. Papakainin nila yung mga Pilipino, walang magugutom, ganon. Pero paano nila gagawin? None of them have put forward a plan. So what we will do tonight and what we will propose is in line with our own blueprint for a national development, economic development program na dati pa natin ginawa, and in many ways we've discussed it on the show and many other shows and many other forums dati in public, pero wala pong politiko ang kumuha nito at nakinig. Pati nga yung presidente natin, President Rodrigo Duterte, hindi naman nakikinig eh. So he doesn't seem interested in putting forward a real economic program. Yung build po niya is public and private partnership. Ibig sabihin kasama yung mga oligarko sa kanyang build program. Kasama po ang mga big businesses, kasama dito sa infrastructure development goals nila. So yun lang yung program nila. Pero hindi po yun ang dapat sa palagay namin, hindi po yun it won't solve the problem. And it is not the real solution to a problem. So tonight, we will discuss this. First, we will say kung ano yung si Ka RJ nag-hello sa atin. First, we will say ano ba yung economic system natin. So we'll go briefly, ano po yung economic system after World War II na inihain ni Franklin Roosevelt sa atin. And we will discuss this a little bit more. And then, what happened after that, which from that system went to the floating exchange rate system. And then doon nasira po ang mga ekonomiya ng mundo. And then from that, we will go and try to put forward some of the ideas and principles that helped us craft our own long-term national economic development program with help from our friends at the LaRouche PAC, yung LaRouche movement po. So, this is what we're going to do tonight. So, umpisahan na natin. Let's start with the Bretton Woods. Brief, ano ba yung Bretton Woods agreements? Ang Bretton Woods, just in context po, nung nagka-gera, World War II, nung patapos na yung World War II, medyo alam na nila na matatalo na si Hitler, alam na nila, sakop na nila yung Japan, at wala na yung mga ibang Axis countries like Italy and Spain. Nagtumawag si Franklin Roosevelt ng isang monetary conference which was held in Bretton Woods, New Hampshire. Tama ba, Ver? New Hampshire, di ba? So doon nag-meeting, nagpulong ang mga lahat ng heads of state. Sabi nila, sira yung buong mundo. Kailangan natin ng bagong sistemang ekonomiya. Okay? Bagong sistemang pinansyal para mabuhay ulit, ma-rebuild natin ang nasirang ekonomiya, ang nasirang mga
bansa dahil sa gera kasi World War nga. So since the US was after World War II, the US was the strongest country. Parang hindi sila naapektuhan ng World War II. In fact, lumabas pa sila na mas malakas kasi yung industrial might nila na paggawaan ng industry nila, infrastructure nila, ginawa nilang they re-engineered it or they turned it into production of ships, production of tanks, production of bullets, missiles, gano'n, to help the war. Ngayon, after the war, sila na yung pinakamalakas. Now, they went back now after that, after yung paggawaan ng mga armas, bumalik ngayon sila sa paggawaan ng kotse, paggawaan ng mga appliances, pero malakas na yung kanilang industrial labor force and the productive power. Kumbaga, ang lakas nila lang produce. Kung gusto nila mag-produce ng mga railroad na mas marami, kung gusto nila mag-produce ng mga energy plants, kayang-kaya na nila. Sila na yung number one sa buong mundo. So sila, sabi nila, kailangan, under the leadership of Franklin Roosevelt, sabi niya, kailangan hindi lang kami, kailangan yung buong mundo malakas rin. So, ang proposal namin, ito yung sistemang gagawin namin. Tinatawag niya is Bretton Woods. Okay, so let's look at the brief video. Simple lang po to. It's about 1.5 minutes yata. Tapos, ano ba yung Bretton Woods? What are the features of Bretton Woods? Tapos we will discuss it after. Okay. War II, it was clear the world needed a new financial system. The gold standard was considered too rigid, but at the same time, economists were worried that countries would devalue their currency to boost exports. For this reason, 44 countries sent delegates to a conference held in Bretton Woods, New Hampshire, as of the 1st of July 1944. The U.S., which held 2/3 of the world's gold reserves after the war, was obviously the most influential player, and ultimately, all currencies ended up linked to the dollar, and the dollar was linked to gold. One important concern arose, though. If a country goes through an economic crisis, how can it get out of it without devaluing its currency? To address this issue, two institutions were created. One, the International Monetary Fund, which was supposed to lend money to countries that are in trouble and cannot attract financing from other sources. Two, the International Bank for Reconstruction and Development, which is now called the World Bank and was supposed to help less developed countries grow. Unfortunately, as good as it may have sounded on paper, the Bretton Woods system didn't survive because the United States kept running deficits to fund various projects, and therefore, the amount of dollars in existence kept increasing while the gold reserves of the US kept shrinking, as more countries demanded gold in exchange for their dollars. As such, on the 15th of August 1971, Nixon officially announced that dollars would no longer be convertible to gold, thereby putting the final nail in the coffin of the Bretton Woods system. Okay, that is a brief discussion, quick history lesson kung ano talaga yung Bretton Woods system. But the thing that we can look to is like this. After 1945 hanggang 1971, the world was under what they call the Bretton Woods system. Okay, maraming features niyan, and we will discuss some of the most important features. After 1971 po, until today, we are under what we call a floating exchange rate system. And we will discuss kung ano yung mga features yan at kung ano yung mga epekto niyan. So under the Bretton Woods system, sabi ni Roosevelt at mga ibang economic ministers dun sa pulong na yon sa Bretton Woods, sabi nila, paano mo i-rebuild yung mga bansa na wala namang pera, nasira yung ekonomiya nila, walang-wala sila? How do you build a system na tutulungan natin sila na hindi sila baon sa utang? Paano mo gagawin yan? Paano mo gagawin at tumulong sa ibang bansa na hindi sila magiging baon sa'yo, sa utang sa'yo, sa US? So nagawa sila ng sistema na ang pera nila habang minamanage over the years
is pegged to, sabi nila, kailangan nakapeg, nakatali, nakapako sa isang resource, sa isang solid uh, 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 mineral, no, solid commodity na they settled on gold po. Ang gold, kasi sabi nila, ang gold was very found all over the world. So all countries had, in effect, access to gold. So yun yung sabi nila, sige, agree tayo, ito muna, peg natin. And since the US was the strongest country in the world, yung dollar po ang naging basehan ng pag-exchange rate. So so sila nag-decide per country ano po yung exchange rate natin sa dollar. But yung dollar po, yung mismong pera, yung mismong papel na US dollar, in itself has no value. Ang dollar po is pegged on the strength of the US economy. The ability of the US economy to produce agricultural goods, chemicals, infrastructure, lahat na, sama-sama mo na yan. Ibig sabihin, sobrang lakas yung US dollar. So, hindi dahil pera yan. Pero it's the ability to produce. Yan po ang sistema. They base this on, kumbaga, hindi pera yung primary consideration. It's the ability of an economy, what the economy can do for its people, the power of the US economy, and not specific sa dollar. Pero since kailangan may currency, ang dollar ang ginawang peg ng lahat. Kaya lahat nakabase sa US dollar at the time. So the effect of that was really far-reaching, no? Nakita po natin na established rin sa Bretton Woods ang International Monetary Fund. International Monetary Fund was conceived by these powerful countries na say, kailangan mag-alat tayo ng pera para makautang ang ibang mga bansa in case they need. Siyempre, titignan natin kung ano yung kailangan nila. Sabihin nila, kailangan nila ng ito, magtatayo kami ng power plant. So we need these funds to buy equipment. Hihiram ngayon sila sa International Monetary Fund. Tapos yung World Bank, ang unang pangalan ng World Bank is Bank for Reconstruction and Development. Okay? So, na-renamed World Bank. So, it didn't act as a private bank. It acted like a tulong sa mga ibang bansa na nangangailangan rin in terms of buying and selling equipment, manguutang rin, pero very low interest and did not act like the World Bank does today. So yun po ang established doon. Doon rin na-establish doon sa Bretton Woods ang tinatawag na a lot of these financial instruments na iwas spekulasyon. Kasi hindi po floating exchange rate. Nakapeg yung pera mo sa dollar. So, hindi siya nakapako po siya sa isang solid na instrumento na hindi siya lilipad-lipad at hindi tataas at hindi bababa yung value niya. So they were able to, sabi nila, establish muna natin to, tapos tignan natin para makaahon ulit, makabangon ulit yung mga bansa tulad ng Pilipinas, tulad ng Europa, tulad ng UK, lahat po na naapekto sa World War II. Okay? So, that worked for a very long time until 1971. Hindi na tayo papasok masyado sa detalye kung bakit sinasabi ng iba hindi po nag-work. Pero the biggest development of the third world countries like Indonesia, Philippines, is after World War II up to 1971. Productivity-wise and in terms of the economy, kasi pataas ng pataas. Now, in 1971,
tinanggal po, umalis sa Bretton Woods system ang United States. Siya yung pinakamalakas na ekonomiya. Sila po ang umalis doon. Kusa, sabi nila, ayaw na namin to, papalitan namin yung buong sistema. Gagawin natin yung floating exchange rate. What is the floating exchange rate? Hindi na nakapako sa hindi na nakapako ang pera mo, ang dolyar o yung peso, hindi na nakapako sa isang commodity like gold, or hindi na hindi yung relationship ba ng pera sa ekonomiya hindi na ganun kalakas. Kumbaga lumilipad na siya on its own. So naging yung pera mismo nagiging valuable. Kung dati sa Bretton Woods yung pera is only as valuable as the power of your economy to be able to produce, to be able to feed your people and to give jobs and all and other things. Ngayon, yung pera becomes in itself valuable. Yan ang one major effect of floating exchange. Ano nangyari? Right away, nag-devalue po ang Pilipinas. I think it was from 4 to 1, 2 pesos to 1, 4 to 1. Naging biglang umangat to 6. Tapos tuloy-tuloy na siya. It's the same thing with other countries. Nag-devalue po lahat. Ano nangyari doon? Lahat ng utang nyo biglang dumoble. Kumbaga, kunyari, dati umutang ka at 4 pesos to $1. Right? So, $1 equals 4 pesos. Umutang ka ng $100, 400 pesos ang babayaran mo. Nung nag-floating exchange rate, parang lumipad na yung value ng dollar, naging 8 pesos to 1. So for $100 na utang mo, babayaran mo 800. Parang ganun nangyayari. So it became double. At marami pong kumpanya ang nagsarado dahil doon. Hindi na makabayad ng utang, hindi na makaangat. So that's what happened to floating. Until now po, nandito na tayo sa floating exchange rate system. At nakikita po natin, in Bretton Woods system, wala pong foreign exchange market. Kasi hindi naman nag-fluctuate eh. Hindi mo naman pwedeng gawing business yung mga forex. Ngayon po, after floating exchange, after 1971, biglang lumitaw yung tinatawag na floating exchange rate, forex market. Kita mo may mga nagte-trade, bibili ka ng peso dito, pag nag-devalue, bebenta mo, kumita ka. Dati walang ganyan yan. Kasi ang pera, ang prinsipyo po ng pera is a means to exchange. It is not in itself valuable. So yung pera ng US, kunyari dollar, is always attached to how strong your economy is. Correct? Because it is the government that stands behind the currency. Right? Ngayon, hindi na attached yan. Lumilipad na siya, floating exchange rate. Kita mo ngayon, ano yung exchange rate natin? 51 na yata eh. Tumaas pa during Ramos time yata to 60. Not sure, kasi Asian financial crisis daw. Okay? So there are many other features that were in the Bretton Woods and which were removed, which were good features, good rules to follow, which were removed when they established the floating exchange rate system in 1971. Now, here we are now. Baon tayo sa utang, ito Pilipinas, baon tayo sa utang tayo ng utang, budget natin, trillions na. Okay? Meron pa tayong Automatic Appropriations Act na inihahin yata dung the time of Ramos sa Kongreso. And kumbaga 40% yata of our national budget, automatic babayaran natin yung utang natin. Remember po, nung dumating si Cory, sabi natin, lahat ng utang kailangan bayaran natin sa mga bangko.
So tumataas at tumataas yung yearly budget natin, di naman gumiginhawang buhay ng Pilipino. Para tayong nababaon at nababaon. Ibig sabihin, yung value ng pera natin, parang wala na rin. Which is what the Bretton Woods system wanted to cure. So, how do we go back? So, obviously, kailangan palitan yung buong financial system. Yes. Obviously, yan ang kailangan gawin. But, in the meantime also, how will you rebuild an economic system? How will you rebuild your own economy? Paano mo i-rebuild yung bansa mo from this? And why we think none of the presidentiables know exactly as much as the KDP does. Kasi pinag-aralan namin to how many decades already kung paano, ano ba yung pwede natin gawin for our country. So, we can move forward to another video from our friends at LaRouche. LaRouche back. Si Harley yata. Is it Harley? What is the other one there? Machine tool. I think let's go to machine tool muna. So, there is a concept na binigay ng mga kaibigan natin from LaRouche, from Lyndon LaRouche himself. It's called the machine tool principle. In essence, sabi nila, a strong economy, a real economy, a booming economy, relies on its ability of its labor force, citizens, to increase their power of production anytime they want. And one of this is the machine tool. So in machines that make tools to be able to build other things. Kasi once you have that, ibig sabihin yung economy mo malakas kasi kailangan mo mag-build ng mga tools para to build infrastructure, steel plants, chemical, you need that. Wala kang ini-import sa iba, wala kang tapos kasama dyan sa pag-build ng mga machine na yan ay invention, innovation ng utak ng tao. Ibig sabihin, malakas rin yung science and technology sector mo. Tapos from the idea, gagawin mong, build mo yung machine mo. Tapos next step, magpo-produce ka ng tools, lalagay mo ngayon sa ekonomiya, kakalat mo yan sa buong bansa. Sila ngayon ang mag-build ng mga bridges, power plants. So that's the machine tool principle. This was a recent stream webcast by the LaRouche movement, and it is a discussion between two of our colleagues about the machine tool principle. So let's play that now, tapos pag-usapan natin after. Hey, welcome once again to this edition of LPAC Shorts, our ongoing series of short, relatively short videos to discuss what it takes to return America to an industrial and manufacturing powerhouse again, or what we at LaRouche PAC have been calling re-Americanizing the U.S. economy, which also implies that the U.S. will then be able to play a positive role in the world for economic development. So we have with us once again Brian Lance, a longtime associate of Lyndon LaRouche, an economic researcher who's written quite extensively on the economy, done tremendous research, and is keeping up on that subject. So today we want to take up the subject of machine tools, which is a vital part of everybody's economy and the world economy, but especially the United States. And Brian has an update for us on it. So Brian, why don't you begin by telling our viewers, what are machine tools and why are they so important to the economy? Well, I think first, machine tools are the master machines. They're the machines with which you build all other machines. That's their purpose. And because of that, they're also the means by which
new breakthroughs in science and technology are translated into the productive process. You've got to apply those new conceptions. And in the design of science experiments, the scientific experiments that prove new physical principles, for example, those very science experiments, as Lyndon LaRouche has pointed out, are really the outline of a machine tool. And sometimes it's the same people involved. They design an initial machine tool, and then you go from there. So it's not only critical in terms of producing today, it's even more important in terms of producing tomorrow, our tomorrow. Mhm. Can you give us an example of how that process works? Well, a simple example would be electricity. I mean, I think I've mentioned it before. Others have been, Bob Ingram did a whole series on Ben Franklin. But from the point of developing, a breakthrough in terms of conception of electricity, that lightning was the same thing in essence as what you get when you move your hand across the fur of a cat. From there to the development of electrical power in terms of telegraphs and so forth, and then to electric motors. I mean, those are gigantic leaps, which meant the development of entirely new insights into how to apply productively what was a scientific breakthrough made back before the American Revolution. So the steps from the discovery of electricity to its application as a economic process in terms of the development of electric motors and so forth. Sure. The step in between is the machine tool process. Yes. Machine tools build the thruster ball bearings, for turbines in hydroelectric plants. These are meters and meters and meters in size. They're complex. They're not simply a round ball bearing, but it's a unit. It's a complex unit. That's still going on. The exploration of that, the development of that, how to maintain it, new materials, new alloys. Yeah. Okay, so where do we stand with the U.S. machine tool industry? I mean, it's been widely discussed. LaRouche talked a lot about, for example, the aerospace and the automotive industry as being key reservoirs of the machine tool industry in the United States. And where do we stand now? Well, I think first is the position machine tools within the machinery and manufacturing industry, which is a $1.4 trillion global industry. And the United States, we still export approximately $140 billion worth of machinery to the world. It's a major positive factor in terms of U.S. balance of trade, but we still play a very significant role. Machine tools are just, say, roughly 10% of that, 10% of that global economy of machinery production is machine tools themselves. And in that regard, we've been falling off the cliff since the late 1960s, but really going into the 1970s. We used to export roughly around 30% of all the machine tools, these high performance, the top of the line machine tools, to the world. We were the biggest single producer in the world market. Today, we're less than 8% of the world market. To rebuild a U.S. Manufacturing capability, to make the U.S. a superpower in manufacturing again, we would have to increase the number of machine tools being produced. And that's not to say, you just punch them out like cookies, with a cookie cutter, but you would need to quadruple or increase by 5-fold or more the size of the machine tool production capabilities of the United States. I mean, how long can we continue to be a producer if we're not even producing our own machine tools? So how would you go about doing that? Where would you start? I mean,
Well, first of all, I think there's a lot of different features to that, but first of all, you got to create the demand. And I think we've got to increase the demand for the production of machine tools in the United States. So yes, there's tariffs, of course, but more importantly, we need the kinds of projects in energy, infrastructure, and other areas that will drive the development of new machine tools, you know, utilizing what Lyndon LaRouche called machine tool principle, this transfer of new breakthroughs in science into the productive process to drive that forward. You know, so if there's a demand, well, then there's the capability, or can become the capability. Apprenticeships, it's overlooked. It's hard to find U.S. figures. West Germany has 70,000 people working in the machine tool sector. They produce 2.5 times as many machine tools, and they're the biggest exporter, along with Japan, biggest exporters to the world today. It's hard to even find U.S. figures on the number of people working in the machine tool building, machine tool producing sector itself. We don't even think about it. We only look at the output, but how many workers, how many productive tool and die and skilled machinists do we have? It's paltry. It's around 400,000 total in terms of total number of machinists and tool and die, which is the more, you know, high-end, productive, skilled end of that process in the country. So you've got to amplify through apprenticeship programs, mentoring. That means the funds have got to be there, but directed. And the best way to direct them is around projects, grand infrastructure projects. As we talked about before, building 200 gigawatts of additional nuclear power to triple the size of the US manufacturing base, just as a single example. That requires, in terms of nuclear industry, a tremendous capability beyond what we have now. We're producing at most one nuclear power plant at a time. And of course, the one we're building right now down in Georgia, actually the 2 units, those are the first plants in a decade. So if we were to say mass produce nuclear power plants with a standardized design or something like that, that would require a whole bunch of machines to manufacture the parts and so forth for those plants. And then you'd need machine tools to make the machines that would then manufacture the parts for the plant. Do I got that right? Absolutely, absolutely. You got a machine, you know, yes, a tool, yeah, a tool is your fork, you know, when you're eating dinner. But a machine tool, these are powered machines. These are, you know, there's a lot of parts in any one of these, and the tolerances and so forth are improving, and there's new alloys, new materials, and that means new potential products coming out of this process. And we should be right in the middle of it. We should be leading the way. There's new cutting surfaces and cutting devices, right? Like lasers, they've switched into laser cutting devices and sometimes plasma cutting devices, I understand. And also computer guided machine tools, which allow for these very tight process tolerances. Yes, and the hybrid machines that combine subtractive, which is what we're talking about, cutting, drilling, and boring and so forth, with additive manufacturing, 3D printing, are combined in a single machine, you know, allowing you to do just one setup, you know, with CAD, computer-aided design. You set it all up, and you come out the other side with a product, you know, or a finished piece. So yeah, but this requires a very skilled workforce, and we've got to be committed in terms of pay scale to producing that workforce. Absolutely, supporting the families of that worker. It requires a little bit more skill than working in an Amazon distribution warehouse, I would imagine. Absolutely. Robotics is a good example. You know, robotics, you know, it's admitted robotics in an Amazon workshop is used to speed workers up. You know, the boxes come to them, so they're sitting there, you know, they're like the sorcerer's apprentice. You know, the buckets of water are coming to them one after the other, if you remember the story. Right.
as opposed to robotics as part of an integrated manufacturing process, which of course is part of what advanced machine tool design and production methods involve. So in your estimation, what's the biggest bottleneck? Educated workforce? Really, I think it is, and we don't admit it. We haven't admitted it. Although the Trump administration made a stab in that direction, really with only with a space program comparable to what Kennedy did in the 60s, and similar crash program on fusion energy, as we're advocating, LaRouche PAC is advocating, could you get a driver that could get enough people excited, force enough resources, not just money, but it's actual, material, teachers, so forth, the focus in that area to produce that workforce. So I think that's the biggest bottleneck. But you've also got to support these companies, lean manufacturing, all the just-in-time delivery. All of this has been used to just cream the machine tool sector. But it started in '71 when the dollar went off the gold standard. Nixon's policy, the dollar was devalued. Machine tool production started bouncing up and down, zigzagging up and down, boom, bust, just like the natural gas or oil industry, and just wreaked havoc in a section of the economy that was absolutely crucial. The 1980s, the Volcker policies, high interest rate policies. A consequence of that was that the Japanese, no fault of their own, but the Japanese took over along with Germany in CNC, computer and numerically controlled machine tools. We had developed the technology, but in the crash of the 1980s, we never, basically took that to market. And so today, Germany and Japan lead in the most advanced areas of machine tool production. That was a consequence of effectively shooting ourselves in the foot. So we've got to have the credit, we've got to have the focus, we've got to have a drive to build up the productive capabilities of our country again. And that means securing the stable conditions for the machine tool sector to grow. So tell me if I got this right. So on the one hand, you need to increase the demand, and the front end of that would be nuclear power, space program, also fusion, which would require the development of new types of machine tools and machining capabilities. And also probably, I would imagine, in the frontier biotechnology segments, because some of the machines that are involved in mass producing and generating these kinds of new biotechnologies have to be extremely precise and extremely precision machines. So that the whole area of nanotechnologies and so forth. Yeah, nanotechnologies, material technologies, and then we need to have a shift in the government and policy, and also credit policy, to favor investments in these kinds of things. So, for example, investment tax credits, like Kennedy, and Trump even tried to propose that, but the Republicans in Congress wanted to have across the board tax cuts that just financial instruments the same as investments in machinery. Yeah, it's forgotten today largely that Nixon ended the investment tax credit, and then went with Keynesian economics, which gave us the inflationary bubble, which then, Volcker came along and crashed along with the whole U.S. economy. So that investment tax credit absolutely is critical. And that's something we've been stressing, right? That, both the Keynesian, craziness that you see coming out of the Biden administration, the Democrats right now, and the so-called free trade policy or free market policy that the Wall Street Republicans have championed, are both the same thing. They don't focus, and they actually detract from getting the kind of investments in something as crucial as machine tools that you're talking about. Yeah. Well, I think that gives our listeners a good
thing to think about in terms of the importance of machine tools. And I'll post with the video some links to articles by LaRouche and also by Brian on some of the economic policies and development programs so you can delve into this in a little more detail. Have anything you want to add to this before we close? Well, I would just say, because it's so mysterious to a lot of people, I would just, go on your search engine and just put in machine tool and pull up some videos. There's 1,000,001 videos by various machine tool companies out there, just to get a feel for it. It's the whole world. That's a good idea. Maybe we can post a few links along in that light to our viewers along, because that'd be good. the way we're going to get the change in these policies is if the citizens start demanding it, instead of getting sidetracked and making crazy demands about this, that, or the other program they think they want. If we had a broad-based political movement that were demanding an increased investment and development of machine tools, then things would change. You can imagine people out on the streets demanding build more machine tools would be a lot more productive than saying, save the whales or stop cows from emitting methane or something like that. Yeah, this is how you increase productivity. Transfer those new breakthroughs right on through the productive process. The real All right. process. That's very good. Okay, well, thank you very much for joining us for this edition of LPAC Shorts, and we'll to see you soon with some more. Thank you very much. Okay, nakita niyo, but before I summarize, welcome po yung ating colleague at ating kasama na matagal na, alam mo naman, no other than RJ Habeliana. Please say good evening to our audience, RJ. Mga katipon, hello po. Kamusta po kayo? Pareho kaming bagong gupit. Sariling gawa. So, tama po. okay. I just wanted to summarize. Yung video po nakita nyo, ito sa conversation between yung dalawang LaRouche colleagues. Sinasabi nila, how will you rebuild the US economy with this? Sabi nila, number one, hindi mo kayang i-rebuild kung walang intention ang government mo to put investment into certain sectors. So deliberate. Number two, you have to change the financial system to favor credit, to give credit, to meaning bibigyan kayo ng incentives to build the sector you want. Agricultural, papasok ang pera dyan. Number three, hindi po pwedeng ganyan kung private banks. Kasi hindi mangyayari dyan. Babaong ka sa utang, tapos hindi ka makagalaw pag hindi na pag tinarado nila yung. So, basically, to build the machine tools, you build your infrastructure, kailangan yung investment mo massive, parang buong puwersa ng lipunan, dun siya. Kasi if not, hindi aangat yung buong bansa. Parang ganun. That's the summary of it. But I wanted to throw the question to RJ. Itong dinidiscuss natin, matagal na natin dinidiscuss dito sa Katipunan channel, no? And you have discussed this on your show also. You've talked about it many ways. Especially ikaw, you're an water consumer advocate. Talking about dapat yung tubig para sa lahat yan. Kasi nandiyan na yung technology Hindi naman kailangan bayaran yan dapat. But looking at all, naghain na ng mga COC, Certificate of Candidacy, yung mga yung mga ating mga gusto maging presidente, tsaka Pero wala pa tayong nakikitang programa. Paano ba yan, RJ? Babalikan ko yung sinasabi nung LaRouche Pac, Sinasabi nila, number one, yung mismong tao na magsusulong ng mga programa, kung ito ba ay may intensyon na itulak yung mga programa na yan. Doon pa lamang po ay makikita na natin kung ano ang point of interest. Right. Halimbawa, kahapon, itong si Vice President Bongo. Vice President. Sinamahan siya ng kanyang paboritong amo na si Pangulong Duterte.
At sinabi ni Pangulong Duterte, nagre-retiro na raw ang Pangulong Duterte, no? At ginagalang niya ang boses ng ng mamamayan. Ang speech po ng Vice President na si Bongo ay continuity. Continuity nung 6 na taon na economic program ng gobyerno. So, kung yun ang direksyon, kulay na lang tayo mag-ano rito in the name of the Father Yes, and of the Son. Dasal na lang no? Yan po yung isa, no? Sino pa yung iba, no? Nandyan, nauna na nga si ano dyan, sila, nandyan sila Ping Lacson, Right. marami sila, no? Manny Pacquiao. Yes. Oo. Pero again, tama yung tanong mo, ano ba yung plataforma para makabangon ang Republika ng Pilipinas? Hindi lamang sa panahon ng 6 na taon. Sa katunayan, kung babalikan natin, dapat simulan mo nga yan sa pagkatapos ng Second World War. Correct. Diba? Tama. Mula dyan, 1946, kung babalikan natin yan, doon masusuri na natin ano ba yung mga economic development na nangyari sa bansa. At ano yung mga sistema na ginawa ng mga pangulo na ito at ng mga kanilang mga kabinete. Right. So, yung intention, ano ba yung motibo ng mga nagpe-presenta sa atin sa publiko? Ano ba yung dala-dala nila? Na gusto nilang maahon yung publiko. Halimbawa, kanina, agrikultura, sinabi natin. Paano aahon ng agrikultura natin kung tayo nakatali dun sa tinatawag na rice tariffication law? Correct. Ang ibig sabihin po nun, nasa pandemic tayo ngayon, nasa crisis tayo ngayon, pero yung seguridad natin sa pagkain, walang seguridad. Kasi nakaasa siya doon sa importasyon. Paano ngayon kung lumala halimbawa, lalo pa ang pandemic? Sasabihin ng Vietnam, na isa sa kinukunan natin, oy boss, boss sa Republic of the Philippines, teka muna. Uunahin namin yung mga Vietnamese na. Pasensya na lang, diba? China, ganyan din sasabihin. Best friend namin kayo. Okay kami kay Digong. Pero uunahin namin ang mamamayan ng China. Correct. No? So may problema talaga doon mismo sa mga polisiya at direksyon na ginawa, no? Kahit ng administrasyon na ito, na dapat ito ang binanggit mo correct, no? Problema, ibang correct yata ang direksyon, hindi yung correct. Correct. Correct ang direksyon ng mga nagbibigay sa atin ng mga pangalan na gustong tumakbong presidente. So ano bang ekonomiya para bumangon tayo? Walang ekonomiya na uunlad kung hindi mo ayusin agrikultura mo. Correct. Diba? Bago pumunta yan sa pambansang industrialisasyon, doon sa manufaktura, kailangan mo rin yung binabanggit nung LaRouche sa atin ni Mr. Director. Bruce Director. Oo. Binabanggit niya yung kahalagahan ng paglikha nitong mga kuryente sa pamamagitan ng mga nuclear power plant. Ayan. Kasi magkasabayan itong agrikultura mo at itong manufaktura mo, kailangan pareho nito ng mga enerhiya Right. Di ba? Correct. At yung nuclear power plant, pagkaunawa ko kay Chairman kay Chairman Butch Valdes, kapag nakapagtayo ka ng mga power plant na ito, itong nuclear power plant na ito, yung tubig na ginagamit niyan, pwede mong gamitin sa agrikultura. Desalination. O yun, diretso. Fresh water. Magagamit mo na pandilig, pang-ayo. So yung irigasyon, mabubuhay. Buhay din yung sektor ng pagsasaka. Okay. Kung mabubuhay ang sektor ng pagsasaka, lalo ang negosyo ng mga kababayan nating nasa kanayunan. Pag lumago yung negosyo ng mga kababayan natin sa kanayunan, syempre may intervention yan. Kailangan ng suporta ng Estado. Habang nasa ganitong kondisyon tayo, suportahan nila dapat yan para umangat yung kabuhayan ng mga magsasaka at maging independent itong mga to. Right. Pag naging independent na ito, doon papasok yung Estado. Middleman, boss, pwede bang dito muna kayo? Yung palay na yan, pwede ba idiretso na muna natin dyan sa mga palengking bayan, pamilihang bayan, no? So ikakat mo na ngayon yung mga
Alam mo na, yung mga gumigit na, no? Correct. Dito nga, sa atin, iba ang sitwasyon. Rice tarification law, ang mga sikat dito, yung mga oligarkong may-ari ng mga malalaking palengke. Pag sinabi ko pong palengke, ito po yung mga malls po, no? Maraming mga malls ngayon, kinonvert na yata ng mga bodege, mga imbakan ng mga bigas na mga binili nila sa ibang bansa na mura ang halaga, pero pag binenta sa consumer, Kita. tapos tayo. So yung sinasabing, pwede ba magawa? Pwede pong magawa. Pero depende nga doon sa question. Yung question number 1, yung sinasabing, yung intensyon ng tao, ano ba motibo? Ba't siya tumatakbong presidente? Vice President, o senador, o kongresista, no? O gobernador, ano ba intensyon? Kung ang intensyon niya ay mag-kickback o makiparte, makinegosyo, hindi yan ang kanilang magiging direksyon. Iba na. Tuloy nga. Oo. Tuloy nga. Tulad 6 nung years. sinasabi kay President, ano bang letter B? Nakalimutan ko yung ano. Nagkaroon na ako ng Alzheimer's eh. May Alzheimer's ba yung Pangulo na yun? Tama ba yun? President Biden. Di ba? Mukhang yung dalawa, yun ang Yun. inaano nila eh, no? So, Tama. kung walang will si President Biden doon sa mga usapin na yun, kahit na anumang kagandahan, magandang proposition, kung ayon ng presidente, parang dito sa Pilipinas, kay Duterte, matigas ang kukote, wala. So, I want to ask you, you have been a consumer advocate for water. Kung ikaw bigyan ng opportunity, na umupo, ikaw yung head ng Department of Ano ba, water o maybe water. wala pa. I don't know, but because water and energy are Yes, related. yes, And agriculture is yes. related. So hindi pwedeng Actually, separate Department yan. of Public Works lang eh. Oo nga. So sabihin mo na, Agriculture Department, ano yung first na few policies na gagawin mo talaga on day 1? Sa unang araw? Unang araw. ako Ikaw, sasabihin ng bagong presidente, sino man yon, kunwari, o bagong leadership. RJ, ayusin mo to. Ayusin mo to for Kasi agriculture. agrikultura, maraming sangayan eh. Hindi, sasabihin ko agad doon sa Pangulo ko, kung sino man yung Pangulo ko, sasabihin ko sa kanya, Sir, ipatupad mo na yung Article 12, Section 17 and 18. Number 1 yon. I-take over na muna natin yung mga facilities, tubig, kuryente, telekomunikasyon, transportasyon. Dahil lahat ng mga bagay na ito ay kakailanganin to sa agricultural production. Hindi, sabihin natin doon na siya. Oo. Kasi ikaw na ina-appoint sa agriculture. Sasabihin natin, Sir, kinakailangan po, pirmahan mo na yan at atasan mo na, no, ang buong gobyerno, itulak ito ang Kongreso at Senado. Gawin na natin to agad. Okay. Dahil hindi na tayo makakapaghintay. Hindi, pero Department of Agriculture head ka. Yeah. O anong number 1 ang gagawin mo specific to that? Tanggalin yung rice tarification. Yeah, syempre kasama yung Diba? kasama yung rice tarification law na yan. Repeal na yan. Meron pa mga nagpapabigat eh. Hindi kaya ang issue kasi ng agrikultura at ekonomiya ay sanga-sanga nga yan eh, no. Ako kinakailangan nating ma-identify talaga yung mga lugar na mga agricultural areas na masyadong kino-convert ngayon na sobra-sobra, no? So hindi dapat galawin yan. Dapat pipili lang tayo ng mga lugar na kung saan nandun yung industrial development na hindi masasagasaan yung agricultural development. Nagagawa naman niya sa ibang bansa eh. Yung ibang industrial development, hindi natin ibig sabihin condo tsaka casino, diba? Hindi ganon. Diba? Hindi ganon. Hindi yun yung... Hindi po ganon. Hindi po ganon. Ano? Hindi kasi development yun eh. Opo. Sa iba ho kasi, alam mo naman, dito sa bansa natin, akala nila pag may building na tayo, lalo na mall, napasok ka ron, medyo malamig, development na po yun. Progress na yun. Hindi po. Alam niyo po, ang tunay na basis ng freedom, ng kalayaan, kapag dinala ko po ang aking anak o ang aking apo, doon sa halimbawa sa mall, pumasok ako ng mall, at nagturo yung apo ko
Sasabihin, Lolo RJ, gusto ko niyan. Gag. Siyempre, ako si Lolo. Titignan ko agad yung pitaka ko. May kalayahan ba akong bumili ng mga tinuturo ng apo ko? Iba ho nangyayari ngayon eh. Si Lolo, kulang na lalagyan niya ng piring yung kanyang apo, para walang maituro. At minsan, papaluin pa sa puwet. Huwag dyan, no? Huwag mo. Ganon. Ito po yung sinasabi kong freedom. Right. Dahil, ang totoong freedom po, merong kalayaan ng bawat Pilipino na kakayahan, no? Yung kakayahan niya na doon sa Pursuit kanyang of happiness. Diba? yun po yung tunay na definition ng kaligayahan. Pursuit, Yan. your ability to Yan. pursue what makes you happy. At yun ang papel ng gobyerno. Yan ang papel ng executive. At may papel po ang mga mambabata sa mga senador. So kinakailangan magkaugnayan, magkatulong yan. Hindi po pwede na kontrapelo lagi yung dalawang ahensya ng yung branch ng gobyerno na yan na nangyayari ngayon. Correct. Nangyayari ngayon, 'di ba? Meron tayong constitutional crisis ngayon. At papunta na yan sa Korte Suprema. Yung banggaan ng dalawang malalaking bahagi ng ating gobyerno. Grabe yun. May problema po tayo diyan. Diyan pa lang ibang uri ng krisis yung ating pinupuntahan. So, yung paglikha ng bagong ekonomiya dito lang sa agrikultura, palakasin mo yung sektor ng mga magnyunyog. Ang dami nating nyog. Pinagmamalaki pa nga natin, di ba, yung mga virgin coconut oil. Saka yung nyog, maraming byproduct yan. Napakaraming pwedeng likayin yan. At nandyan din ang energy sa nyog na yan. Sa gamot, nandyan ang... So, agrikultura, sa nyog pa lang, ang yaman ng Pilipinas dyan. Right. Dyan pa lang, wala pa yung bigas. Wala pa yung gulay. So, ang sinasabi mo, Wala pa yung isda. Secretary Abellana. Secretary Okay. Agriculture. Kalihim. Kalihim. Ang sinasabi mo, may nagsasabing hindi kaya ng Pilipinas. Ay, hindi totoo yun. We have to import kasi wala tayong kakayahan sa ibang mga agrikultura and it's not our competitive advantage. Alam niyo po, yung mga nagsasabi ng ganyan, ginagawa ho tayong mangmang. Ginagawa ho tayong tanga. Ano po? Ginagawa. Alam niyo po, 19 kopong-kopong pa, ganyan ang mga linya nila. Ano po? So, ang gusto nila, sila ang kumuha at sila magbenta na mataas na presyo. Pagbalik sa Pilipinas, kawawa yung consumer natin. Ang gusto po natin mangyari, mabuhay ng masaya ang pamilyang Pilipino, katulad po ng pinaglalaban ng Katipunan Demokratikong Pilipino, na binibigyang halaga at diin ang kaligayahan ng pamilyang Pilipino. Paano mangyayari ito? Sa isyu nga ng agrikultura pa lang, ang laki na ng pwede nating magawa po dyan sa hanay ng agrikultura. Ano po? Napakalaki. Bakit ba nung panahon ng 19 hanggang 75, 76, 77, tayo po ay nagbebenta tayo ng bigas sa ibang bansa. Export. Nagbebenta tayo. Sila humingi sa... Yes, at nag-aaral sila. Ngayon, iba na. Iba na ngayon, di ba? Parang ilang taon lang. Bumaliktad. Ito pa ang bantayan natin. Ang Laos. Bantayan po. Tignan nyo po ang Laos. Kailan ba yan natapos ang gera niyan? 70s, di ba? 70s, 80s. Nauna lang ng konti yung Vietnam, di ba? Right. Okay. Pero ang Laos po ngayon, mauunahan na ho tayo. Grabe. Matindi. Tayo ang gera sa atin, yung totoong gera, lumipas pa nung 1946. Yung totoo. Yun Second World War po. Hindi katulad ng Vietnam, 1975, 40 years war siya. Correct. 4 na digmaan ng pinagdaanan niya. Tapos itong ang Laos na halos lahat ng professional, mga intellectual, mga teacher, ang daming pinaslang ng mga mawistang paksyon, ng mga komunistang mawis dyan sa kay Merouche. 2 milyon po ang tinigo. Minimum po ito Ito yung mga professional. Ito yung mga magagaling na nag-aayos ng buong lipunan. Pero ngayon, tingnan nyo ang Laos. Tingnan nyo po ang Laos ngayon. Malalaos na ang Pilipinas sa Laos. Yan po ang totoo. Anong kaibaan ng Laos sa Pilipinas? Ang gobyerno ng Laos po ay meron pong planadong ekonomiya.
Yan po yung pinakamahalaga. Merong plano na ekonomiya. Katulad ng sinasabi ng dalawang nagsasalita kanina, no? Sinasabi ng LaRouche pa, kinakailangan may plano ang ekonomiya natin. Dahil dapat, ito ang maging blueprint ni President Biden kung talagang gusto niya mag-succeed. Correct. Di ba? May sinasabi pa nga silang parang ikakampanya nila sa mga iba't ibang sektor para itulak yung programa na yan. Di ba? May ganun na ano. Pero kung ayaw, iba ang filosofiya ng presidente, iba ang kanyang priority, kahit meron tayong blueprint dito sa KDP, dito sa Pilipinas, kaya kinakailangan po ang Katipunan Demokratikong Pilipino ay makaagaw ng kapangyarihan sa mapayapang parlamentong paraan. Isa dyan na paraan ay yung halalan. Ayan po. Right. Kaya, importante yung pamilyang Pilipino, paano mo palalaguin? Di ba? Paano mo palalakasin? In health, Yeah. di ba, nutrition, lahat, opportunity, di ba? Sa health na lang balikan natin February 2019, pinirmahan ni Pangulong Duterte ang rice tarification law. Ilang buwan bago pumutok ang pandemya. Okay. Paano tayo ngayon magkakaroon ng rice sufficiency o rice security? Ito na nga yung sitwasyon inabot natin, no? Pwede naman niya isuspend yan Sa totoo lang. Kung ayaw niyang tanggalin, Emergency. boss, isuspend muna natin. Diyan yung isa, no? Correct. Pangalawa, bakit ang ating presidente, nung panahon ng pumutok itong pandemya na ito, ginamit pa niyang excuse at nag-apologize siya sa mga kumpanya ng oligarko sa sektor ng tubig. Nag-apologize siya. Sabi mo, health, usaping kalusugan. Excuse me, Mr. President. Ang tubig po, ang unang depensa para sa kalusugan. Right. Kung galing ka sa labas, nakihalubilo ka, di ba, mas pa nga tayo ng mga parmali mask na yan, no? Kung ano-anong nga 42 billion yata yan no? Anyway, ang tubig po, ang unang depensa ng pamilyang Pilipino. Ngayon, kung yung pamilyang Pilipino ay walang pambayad kay Manila Water, walang pambayad kay Maynila, Di wala. ng tubig, Kawawa. no? Sa mga oligarko, Mm. so wala kang tubig. Kung wala kang tubig, wala ka ng depensa. Di sa pool na yung kalusugan agad ng tao. Correct. Doon pa lang, bagsak na yung ating gobyerno sa usapin na yan. Dahil, anong ginawa ngayon ng gobyerno yan sa usaping tubig na yan? Binigyan pa nila ng extension na 15 years. Dapat next year, May 2022, This is for the Manila Water and yes, for MWSS Manila Water contract, Wow. in-extend ng presidente, ginamit itong excuse na pandemic, nag-apologize, extend natin ng 2037. Bumira naman yung mga bata ng presidente sa Kongreso at Senado. Bumira. Ano yung binira? Gumawa ng bagong prangkisa. 25 years mo. Habang tayo naka-lockdown, tahimik na nakikipagnegosasyon ang gobyerno natin sa mga oligarko, nilabas yung extension at kumamada yung mga mambabatas, walang hearing, walang public consultation. Ginawa yung batas, pinirmahan ng 206 congressman at 7 na kumontra. Alam mo kung sino yung bukod tanging isa na nando sa 7. Yung ating pinagmamalaking Vice President. Wow. Si Lito Atienza. Wow. Tumindig siya, kinontra niya. No, hindi pwede ang 25 years franchise sa Maynila at Manila Water dahil yung environmental issues na final niya sa Supreme Court, yung tungkol diyan sa sewerage and sanitation, sabi ng presidente, ito na yung pinakamalaking nakawan. Trilyon. Kumpara mo yung 42 billion versus sa trilyon, sa 20% environmental charges pa lang, si Presidente nagsabi trilyon. Pero anong ginawa niya? Binigay pa rin niya. Binigay niya at yung mga bata niya nag-go sa 25 years franchise. Grabe. Tapos, ang Senado, etong week lang na ito, Monday, si Grace po, yung Committee on Public Service Committee ng Senate,
Ayun, naka-third plenary session na Mm. for additional 25 years franchise Mm. ng Maynila at Manila Water. Habang tayo ay pinoproblema natin yung mga nagdedebate tayo doon sa usapin ng mga vaccine, kung ano-ano pa, no? Pero sneaky, Galing no? Galing. sneaky, no? So, anong priority? Anong ekonomiya sinasabi natin? Ekonomiya po ng mga oligarko ang nilalatag ng mga tradisyonal na politiko na nais tumakbo. Ngayong halalang May 9, 2022, kundi yan po ang mga economic agenda nila. Itutuloy lang nila. Yung, interrupt ko lang, Arkia, yung franchise is for Manila Water? And Maynila. Both. Yeah. Yeah. Iba bago ng owner ng... Ng Sino Manila ba yun? Water. Si Rason, Enrique Rason. Enrique Rason. Di ba siya rin yung pinakamalaking vaccine Oh, siya. pinapasok? Siya rin yung ICTSI. Yun. Oh, yung International Soler. Container, yan, no? Soler Sila yun. Casino. Una nila kinuha, 1 million. Sila una nagpasok. Ayala nagpasok din. Baka alam niya na i-approve na to, kaya binili niya sa Ayala. Hindi lang naman kasi yan ang negosyo niya eh. Marami siyang negosyo eh. Halimbawa, pantalan, mga ports, no? Oh, 30 plus ports controlled niya. all over the world. Oh, meron din siyang negosyo sa power. Right. At meron siyang political party. Oh. Ladies and gentlemen, Sino ang yung political National party niya? Unity Party. Nako. Siya po ay vice-presidente ng NUP. At ang NUP po, merong manok sa pagka-presidente. Sino naman Taga yung- Maynila po. Yung Maynila na yan, nandiyan po yung pinakamalaking port at pinakamayamang port ni Enrique Rason. Of course. Ayan. Yan ang mga dugtungan ng mga sponsorship dyan. Galing, Siyempre, itong mga kandidato na ito, boss, I'm running for president. Boss, I'm running for senator. Ah. Sagot ko na yung mga TV advertisement Bibigyan mo. ko kayo ng franchise. Ayan. 25 years. Anong epekto nito sa ekonomiya Mm. ng mga dukhang Pilipino? O, kahit hindi na ho dukha, sa ating lahat na, no? Kahit yung medyo may kaya sa buhay, tatamaan nito. Tatamaan po nito yung mga economic policies na gagawin ng presidente at ng mga senador at mga kongresista Right. at ng mga local executives natin para wag ho silang kumibot magsalita, oy boss, meron akong unsolicited proposal, yung Parex. 19 kilometers siya sa Pasig. O, di ba? So, tameme sila dyan. Mga ganyang mga plakada ng mga infrastructure projects na ang Yung Parex, may airport rin siyang unsolicited, di ba? Bulacan? Oo. Oo naman. Diba? Oo naman. Pareho lang sila. Oo naman. Yung mga oligarko na yan, may mga iba-ibang mga negosyo po yan. Pero yung mga yan, hindi ko alam kung baga sa lamesa boss, pwede ba yung portisyon na lugar na ito, akin na, diyan ka na lang, no? So, yung presidente o kung sino man, sila yung magmi-middleman. Boss, huwag na kayo magtalo na yan. May kontrata naman parating doon sa sa'yo na yan muna, no? Yan po yung economic plan nila. Ano po? Pansariling interest. Which is not a plan. Ang lumalabas, para silang, pinapirahan lang nila yung tao. Diba? Yun lang yung plan. Ginagatasan po tayo. Oo. Patay na nga. Yeah. Mamamatay na nga yung tao. Anong tatawag? May tawag dyan eh. Oo. Yung tao, nakalubog na po. Oo. Nakalubog na, nasa lupa na. Alam niyo yung ginagawa ng mga politiko, itong traditional politiko, nakalubog na po sa lupa, inaapakan pa po yung ulo. Oo. Para hindi na umangat. Ganun po. Wala silang pakialam, kahit mamatay po tayo, wala silang pakialam. At yung mga oligarko na yan, wala silang pakialam kahit mamatay ang presidente ng Pilipinas o mamatay ang mga senador na yan. Wala. Kasi maraming pamalit, maraming mga oportunistang trapo. Sige, tuloy mo. Yun. Mga ganun ang ginagawa nila. Question. Kalihim. Question. Based on your statements, pag malalaman kaagad natin kung sino sa mga presidential na to
pag nilabas na ang kanilang programa, malalaman kaagad natin kung sinong seryoso o kung sinong tao ng oligarko. Correct? Tama yun. Maganda Diba? yung sinasabi mo. Malalaman natin. Ang problema sa palengke, maraming barker. Siyempre. Di ba? Halimbawa, 10 barker. Eh, meron tayong isa, yung atin. Nilabas natin. Sila, yung siyam, naglabas din. Di ba? Google Pay nila yung isa. Yung isa nga, hindi pa nga nagdedeklara, ginugulpi na eh. Di ba? Ginugulpi na eh. Halimbawa, ano ba yung mga usapin ng paggugulpi na yan? Hindi naman po, pag tinignan nyo sa ligang batas, halimbawa, yung kwalifikasyon ng pag-aaral, mga ganyan, nakalagay naman po, maaaring maging presidente, ay dapat nasa ganitong wastong edad, marunong magbasa at magsulat, at ay, botanteng Pilipino. Yun lamang po. Yun lamang. Pero, ang mahalaga po, doon sa presidente na yun, ay yung programa, yung plataforma. Ngayon, doon ngayon papasok yung mga grupo at mga tao na gustong yugyugin yung merong magandang programa. Right. Di ba? So, sisiraan nila. Sisiraan para sa iba mapunta yung issue. Halimbawa, yung misis nagsuot ng magandang damit nung panahon ng halimbawa, boxing. Di sa misis mapupunta yung usapin. Di ba? Correct. Ganon, no? Meron ba tayong commercial dito? Hindi, wala. Tuloy lang ito. Pero Papatawa lang ako. Pero tama yung di ba? Because pag sinabi ng mga presidential boss or senators, ito yung gagawin natin para sa ekonomiya. Pero hindi nila tinatamaan tong mga problema, yung issue, yung puno. Ay nilang galawin yan. Pag hindi nila ginalaw yan, hindi nila sinabi na kailangan tanggalin yung mga oligarko, ilagay sa ibang sektor. Pero yung mga water, agriculture, ganun, dapat kuryente. sa gobyerno yan, di ba? Utilities, di ba? Health, Yeah. di ba? Hindi pwede yung private kasi Para lumakas ang gobyerno at magampanan niya ang pagtulong sa tao, yung tunay na serbisyo, kinakailangan ng public utilities nasa kanya. Dapat hawak niya yan. Pero yung laws natin are working against that. Ay, may paraan naman dyan eh. Correct. So you have EPIRA, Oh. you have Oil deregulation law, EPIRA, rice tarification law, trade law. So Meron pang parating yung 100% yung Foreign Investment Act. May dalawa pa na nakapila. Ang bago presidente Hmm. is dealing with this. Oo. Sasabihin niya, paano ko ayusin to? Kongreso ang kalaban ko dyan. Kung ako, wag nang kalihim, kung ako na presidente, itaas na natin. Itaas na. Kung ako po sa day 1 ko, Oh. June 30, 2022, Right. ano po, ang unang dekreto ko, ay nako, Artikulo. hindi lang yung Artikulo 12. Yeah. Okay, kalihim lang yun eh. Ako, magpapatawag na ako ng special na pagpupulong. Di ba? Itaas ang kamay na may gusto nito, itaas yung ayaw. Ito ang gusto. Okay. Ito ang daan ng pagbabago. Maraming dapat baguhin. Mismo yung Kongreso, yung Senado, yung... Siyempre, pag kumuha ka ng Judiciary. kumuha ka ng mga kabinete mo, dapat kakosa mo lahat. Hindi pwedeng parang, di ba? Hindi pwedeng ganun, di ba? So, paano mo ayusin tong mga laws? Nasa law na yan. Mahirap na. Alam mo, ang sabi ni Apolinario Mabini, siya po yung utak ng revolusyon noong 1896. Correct. Tulad ng sinasabi po nung dalawang una nagsalita kanina dito sa LaRouche Park, sinasabi nila, yung mga programa, etc. Ganyan. Sinabi po ni Apolinario Mabini sa atin, ito po, dakilang paralitiko po ito, nakaano lang ho ito, wheelchair ba ang tawag doon? Ang sabi niya, kung nais natin na maayos ang ating lipunan, hindi lang kailangan baguhin ang mga institusyon. He's referring to the institution. Ito yung mga ano ba, Department of National Defense, Department of Health, di ba? Okay. Hindi lang 'yan ang dapat nating dapat mabago. Kinakailangan daw radikal na mabago ang pamumuhay at pag-iisip. Correct. So pag sinabi mong radikal, cancer na sakit ng Republika ng Pilipinas eh. Hindi po obra rito yung hindi na po obra rito yung Your Honor, yung mga ganyan, hindi po.
Hindi po, sa sitwasyon natin ngayon, hindi po. So, kinakailangan natin itabi na muna yung mga nabubulok at hindi magkakaroon tayo ng segregation ho agad. Yun po ang kailangan natin. Ano po, di parang ano tayo? Parang may gera. ay, Sino hindi. kakampi natin Hindi. at sinong ayaw? Oh, Diba? ano to? Kasi ito, panglaban sa Republika eh. Oo. Diba? At yan para sa Estado, To sa survival ng Save the Republic. yes, so Diba? pag nagawa mo na yun, halimbawa, nagkaroon ka ng transition, itinatag mo yung meron namang revolutionaryong sitwasyon, so itatayo mo yung revolutionaryong gobyerno na yun na mag-aatas sa mga bagong direksyon, bagong konstitusyon. Right. Kasi kailangan mo ng bagong konstitusyon dahil kailangan itabi mo yung mga yung mga iba at sasabihan mo rin siyempre yung mga dayuhan. Mga sir, no, ma'am, sir, teka muna ha. Problema ng Pilipinas to ha. O China, dyan muna kayo ha. Ayusin mo na Estados Unidos, ay dyan muna. Britanya ha, makulit ka, dyan ka muna. Kami muna. Bigyan mo lang kami kahit mga 1 taon. Magta-transition lang kami. Right. Ano yung mga utang namin sa inyo, aayusin namin yan. Kasi kung gusto nyo talaga kaming tulungan. Tama. Di ba? Hindi yung mga tulong na boss. Yung pautangin kita. Pero 5-6. pag binayaran mo itong cellphone ko, dapat 10 palit na cellphone to. Correct. Di ba? Hindi po ganun ang tulong. Right. Mga ganun po, no? At sino yung mga industrialists, itong mga oligarko ng mga industrialists? Boss, sino sa inyo ang gustong pumunta ng Luneta na? Gano'n na talaga, di ba? Hindi sir, tutulong kami sa bagong gobyerno. Okay. Ganun po And they have space naman, di ba? Opo. Sa bagong gobyerno. Basta hindi lang sa utilities, hindi lang sa sensitive. Dito kayo, magkapera kayo, fine. Pero dito sa gobyerno, dapat sa tao. Yes. Electricity, water. Ayaw mo ba ng 12%? Nakita? Ayaw mo ba nun? Ang problema po, hindi lang 12% ang kita ngayon. Hindi, 200%, 300%. Matindi pa niyan. Iba, mga ghost pa. Ghost pa yung mga project. Yun po yung matindi. So, ano lang po tayo, magpakatotoo po tayo. Yan po yung pagkakaiba ng Katipunan Demokratikong Pilipino. Ang ideya na ito, hindi po ito imposible. Yes. Dahil matagal na po itong ipinaglalaban ng ating mga ninuno. Tinutuloy na lang namin ni Itos. Ano po? Hindi o amin to, hindi original sa amin to. Ito po yung mga kinopya na rin namin sa mga dito sa atin at sa mga ibang bansa, no? Yes. Yung mga mabubuti. Yes. Kung gusto natin tumino yung ating gobyerno, umayos yung ating kinabukasan, pag nagawa natin yan, pwede na tayong, second batch, okay na mag-ano yan. Tuloy nyo na lang yan, ha? Correct. Pero, hindi ito pang 6 na taon. Hindi, pang ano to. Unang generation, 20 taon. Minimum. Correct. Okay. Meron tayo hanggang 50 taon. Correct. Sundin lang natin yun. Sundin lang natin. Baka ilagay pa sa konstitusyon niya. At wala tayong pakialam, kahit apelyido niyan, Marcos, wala kaming pakialam dyan. Wala kaming pakialam dyan. Kung Duterte apelyido niyan, wala kaming pakialam. Rojas, wala kaming Basta pakialam. sumunod. Yun, no. Yun. Dapat sundin po yung economic program na ito para sa kabutihan nating lahat. Kahit sino dyan. Kahit sino. No, kahit sino. Huwag lang kayong lilihis doon. Kasi yun, ang pinag-uusapan doon, paano may maintain ang maayos na buhay ng pamilyang Pilipino, merong 24 oras sa supply ng tubig na abot kaya ang halaga, malinis. Ayan. No. Kaya naman libre. Pwede pa nga libre, sa totoo lang. Di ba? Diba? Kaya libre Kuryente, ganun din po. Ganun din. Pwede pong libre. ibabayan. Pwede No? libre. Pwede. Kapag marami na po itong mga planta na nakatayo na yan, Diba? self-sufficient na po yan. Nagagawa ko na ibang bayan Bakit sa atin hindi natin nagagawa? Kasi po, ayaw po nila ang katulad ni Itos Valdes. Ayaw po nila. Ayaw po nila na katulad ni R.J. Villana, ni Professor Butch Valdes, at mga iba pa na mga kasama natin sa KDP. Ayaw po nila yan kasi ang KDP po, wala kami sponsor na oligarko. Wala ho. Wala. Problema pa nga namin, pambayad ng Meralco bukas. Yun naman tayo dito Ganun. Very good, RJ. So,
Now we have it's about close to 8:30, no? So basahin na muna natin yung mga reaction natin so we can end at 9 o'clock, di ba? So pa-assist naman at ako na magbabasa, si RJ na magre-react. Baliktad naman. Okay. Diba? Ikaw naman yung guest eh. Aba Kylie Ru, hello po, Katipunan watching here in Sapporo, Hokkaido, Japan. Ang ating Hello Katipunan programa, mabuhay pa kayo more. God bless po. Get well soon, Chairman Butch Valdes. Operation Paperclip, they recruited, captured Nazi scientists to import in America and look up right now. NASA was the Nazi Frank Marshall Day. That one example I've mentioned. Yes po, ito yung program nila na nag-aagawan sila sa mga scientists, na mga German scientists kasi magagaling rin yun eh. Gloria Siebert, Guten Abend Sir Butch Saitos, mabuhay po kayo watching from Germany. William Laguno, gandang gabi Sir Itos sa mga KDP watching from San Pablo. Filimon De Vera, good evening Sir Itos Valdes watching from Muntinlupa. Roland Salvador, good evening po kay Itos watching from Abukay, Bataan. Get well soon din po, Sir Butch Valdes. Ace Calora, good evening Sir Itos watching from Tagum City, Davao del Norte. God bless. Wow, thanks God, gumaling ang father mo. Pinalangin mo pa rin siya na magpapagaling ng unti-unti. Yes. Thank you po sa mga prayers nyo. He's getting better and stronger. Galit na naman siya sa mga vulgar ko. So, ibig sabihin, okay na siya. Joanne Ondoy, good PM, Saritos. Kamusta po si Sir Butch? Hope he's fine. Miss na namin siya sa program. He will come back soon. You watch. Pahinga lang konti. Ana Galvez, magandang gabi po, Saritos. Mabuhay po watching here ng Dipolo. Aba Kylie Ru, in August 1971, Nixon served the direct convertibility in US dollars into gold. With this decision, international currency market. Correct. Forex. Bago mag-1971, there's no such thing as foreign exchange markets. Freddy Ordina, present. Antonio Cristobal. Si Tonton ba to? Debt moratorium, food production and security, reopening of BNPP, implement Article 12, Section 1718. Yan ang economic recovery ng bansa. Yes. Get well soon ka, Butch. Maximo Comia, regarding dun sa last episode, maganda siguro isama ang curriculum sa senior high school natin yung basic law. Specifically basic rights, constitution at labor law. Para kahit papano may idea sila bago mag-work. Lalo na yung sa labor law. Correct. Kasi last week we had guests yung mga One Dakila group. Okay. Yung si Aaron, Attorney Aaron and lahat. So, magagaling yung mga yan. Tapos parang revolutionary yung mga yan. They're pushing para bigyan ng empowerment ng mga citizens natin. Good, yeah, that's a good idea. Tama, everybody should know the law and the Constitution. Yes, yes. Bata ka pa, diba? Cesar Soberano, good evening Sir Itos. We hope to see a very healthy KDP Chairman Prof. Butch Valdes sana in our classes. May idadagdag ako doon. Sige. Yung kartilya ng Katipunan, dapat nire-review yun. Correct. Tsaka yung nung required yun. Saka yung yung panatang makabayan, importante yan, no? Yung panatang makabayan, mga ganyang bagay po. Pagpapaano po to ng patriotismo, yung pagmamahal sa inang bayan, napaka-importante po niyan. Tsaka this is the law of the land. Yes. Diba? So you have to know it, mga bata. Okay, good evening Sir Itos. We hope to see a very healthy KDP Chairman, Prof. Valdes. Butch Valdes sana in our next classes. Yes, he's getting better. Pahinga lang po ng konti. Jose Aquino, ito po ang dapat pamantayan sa pagpili ng ating boboto sa Pangulo at Vice Presidente. Dapat sila ay hindi kaibigan at hindi nakikipaglaro sa mga oligarko at sa mga senador at congressman. Dapat bago yung mga dating naging mambabatas na huwag nyo nang iboto. Paglalaroan lamang tayo ng mga yan. Dapat bago sa Senado. Yun kalihim, ha? Siguiente, my Mirna. Please give us a list of all aspirants backed up. Please give us a list of all aspirants backed up by oligarchs. Kunin nyo na lang lahat ng listahan ng Senado. Yun na yun. Konti lang matatanggal yun. Diba? Very kasi ang mga oligarchs, mga businessmen yung mga yan eh. So they will back up
kung baga magtataya sila sa karera, hindi lahat na lang magtaya. Yeah. Diba? May pera naman sila eh. Mm. So why not, Mm, di ba? mm, mm. So, yun na yun. So, all of them are backed up, but not all of them are controlled. Di ba? By oligarchs. Siyempre, bibigay ng pera. Ba't ka man hindi maghihindi? Di ba? Toby Rose, Sir Itos, I left message Yeah. to Sir RJ regarding these plants. Sampalukan, or Yeah. Stonebreaker, or Chanca Piedra. Good for kidney stones instead of undergoing hospital surgery. This weed is expensive as food supplement here in Canada. Always watching in Canada. Okay. Interesting, ha? Yeah. Kasi, actually, yung hospital stay po ni Chairman Butch, napakamahal. Oh? Mahal talaga. Wala naman mura ngayon. Oo, grabe. And private hospital to, ha? Pero, tapos may mga fees na COVID fee. Ay, eto na lang po. Huwag pa tayo sa actual. Consultancy na lang. Magkano po? Oo, di ba? Doon pa lang. Yun pala. Wala na. Tapos na. Ganun eh. Freddy Oredina, can we use BRI scheme to transfer IMF World Bank loans to AIIB? We must do away with oligarchs' private sector money into public utilities and let government the biggest employer by managing public utilities. Correct. Pero yung BRI scheme, Freddy, and IMF World Bank loans, yung loans na po yan, kaya nga sabi ni RJ ganito, diyan na muna kayo, di ba? Sabi niya sa UK, tsaka sa US, China. Teka muna, may utang na, ayusin muna namin. Pwedeng tip moratorium. We have to look at the quality of the loan. Hindi lang porket loan yan. Kasi yung iba dyan, never natin nakuha. At never natin nagamit. So, pabayaran lang natin yung tama. At over how many years? Diba? Wag naman dahil at the expense of our people. So, for me, even personally, and this I speak for myself, yung mga loans na yan, hindi is pwede. not valid na. Hindi pwede. No? Bago na. Kailangan baguhin na. Rain. Sir Itos, ask ko lang totoo ba nakasulat sa Marcos Economic Hitman? Marcos Economic. Ang nangyari noong 1973 na boosting economy sa pre-martial law. I'm not sure. I need more details, Rain. Pasensya na ha. Pero hindi ko alam kung ano yung sinasabi. Pero yung Marcos Economic Hitman, parang 83 yan eh. Yeah, yung Economic Hitman na libro, ang alam ko. And ang ginagawa kasi nila, yung Economic Hitman na tinatawag, si John Perkins po nagsulat ng book na yan. And during, what they did was they use funds to undermine current government, to change Ay, hindi their na po nung panahon ni Marcos yan. Tuloy yan. Alam niyo po ba yung kandidato ng Liberal Party? May pinatakbo yan eh. Kaya nga nagkaroon ng Liberal Party, dati Nationalista Party. Ang nanalo dapat dyan si Sergio Esmeñe, yung Vice President ni Quezon. Namatay nga si Quezon, naging presidente siya. Nagpatakbo ng ibang kandidato, yung Senate President ang pinatakbo. Yan ang istorya niyan. Doon pa lang, may intervention na, may pakikialam na. No? Alam mo, pag gustong baguhin ng economic system ng isang bansa para pabor sa kanila, maraming paraan. At maraming mababayaran. Ganun talaga. Hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo. All of these developing countries. Kung di nila kayang tanggalin ng isang magandang leader, magaling na leader through bribes, or revolution, or coup d'etat, papatayin nila. Kaya kailangan po ng malawak na suporta ng buong taong bayan at ng sandatang lakas ng Pilipinas na mga patriotiko. Lahat dapat. Para hindi ganon. isang tao. Yun po yung ating tinitignan, yung bandila ng Republika ng Pilipinas, hindi yung personalidad, parang ngayon politiko, di ba? Anong tawag dito? Plataforma or forma. Mukhang nando sa forma eh. Maraming forma ngayon. Kylie Ruu. Gresham's law is monetary principle stating that, quote, bad money drives out good, unquote. It is primarily used for consideration in applications in currency market. Right. But again, yung sinasabi ko po, yung pera, as in and of itself, is not valuable. It is only valuable insofar as the economy that is behind that
currency. Mhm. So, dapat yung economy palakasin, hindi lang yung pera. Mhm. Kasi yung pera walang value yan eh. Aha. Right? So, hindi nga nagkaroon ng value yung pera nung Bretton Woods eh. Mhm. Wala kasing currency exchange eh. Ano yun mo? Ba't ka bibili ng dollar? Hindi mo pa kailangan. Para sinasabi mo, practice is different from theory. Oh. Dapat ano yan, boss, Oh. at tono yan. Hindi lang dapat tapang, dapat may puso din yan. Ganun po, no? Yeah. So, you have to, an economy starts and then yung currency mo lalakas dahil malakas ang economy. Yun lang yun. Pero ang hindi pwedeng yung currency mo yung valuable tapos yung economy hindi mangyayari. Leofred Miranda Sebelina, kaya dapat ang leader ay isang matalino at alam ang mga ganitong aspect. Kalihim nga. Ray Isagire, Nixon lang ang gumawa ipako ang inflation hanggat nandyan ang private profit enterprise na siyang nagpapataas ng presyo. Sinasakalang ang inflation. Ang inflation ay general rise ng goods and services. Okay, next. Chris Cruz, yan. Machine tool is very vital for survival of a nation state. Yes. Rowena Paliera, get well soon, Sir Butch, miss ka namin. Yan. Ray Isagire, robotics, automation, computer, itaas ang production, economizing labor cost, ay maximization ng profit. Sa business group, mas sigurado ang kita sa agriculture ang import kaysa lumuhok sa production, lalo na sa panahon ng pandemic. Yan. Sige, kalihim. Ang tingin ko po dyan, paano yung mga tao? Yes, correct. Mamamatay talaga yung tao kahit wala ho yung pandemic na mismo. Deaths ang aabuti niya. Yes, so siguro sinasabi nga ni Ray is that yung business groups walang pakialam sa agriculture. So mas malaki kita sa importation. Iba ang motive nila eh. Ang motive yung pera eh. Yung motive naman ng mga ordinaryong tao, mabuhay. Diba? James Arnejo, good evening po sa inyo mga sir watching here in General Santos. Melchor Ermino, good evening po sa KDP at kay Sir Itos watching from Las Piñas. Raz Lata Pranieses, good evening sir. RJ, Sir Itos, mabuhay kayo. Prof. Butch and Toti, Mrs. Match, watching from Thailand. Hello po, ingat po kayo dyan. Benjamin Gutierrez, gandang gabi Sir Itos, Sir RJ. Bretton Woods Agreement, nagkaisa mga bansa na gold reserve ang pamantayan ng ekonomiya ng bawat bansa. Yes. Manuel Sobrevega, in 2004, the Philippines went into fiscal crisis. After listening to Butch Valdes' presentation on how the country can improve its financial situation, I adopted his idea in a radio station talk show. Lucky enough, it landed at Senator Manny Villar office, which was sent to PGMA. The idea was about printing money. The president liked the idea, but unfortunately, some former finance secretary did not like the idea. But my idea that all GOCC should be audited is now institutionalized. If you ask me how to solve economy in the pandemic situation, assuming I run for president, let's go Marshall Plan. Hope you have this topic in future episodes. Okay, Manuel, we will tackle that Marshall Plan of FDR. That's a good idea. Maganda yan. But I'm sure my father, I don't know if you meant that he was promoting printing money. Ang atin kasi, for sure, di ba? Mali yung printing money. Baliktad. Okay. Thank you, Manuel. We will tackle that. Lourdes Ka, good evening sa RJ Sir is watching all the way from Accra City, West Africa. Sana nga po, kung si BM ang manalo bilang Pangulo, ay mabuksan ang planta ng Bataan para matikman natin naman ang inumpisa ng dating Ferdinand Marcos Sr. Ang masaganang pamumuhay na simple. Mabuhay ang programa niyo ng Ating Katipunan. Salamat po. Salamat. Sana nga, pero parang hindi yata na sa programa ni BBM yan, as of now. Ha? Di ba? Hindi ko nakikita. Wala siya. Ang pinoproblema nga ni BBM ngayon dahil nag-file ng Vice President si Bongo eh. Yan pinoproblema niya eh. Dahil di ba gusto nga nila Duterte, BBM Duterte. Ngayon nag-Vice President na. Yeah. Nasaan na si BBM ngayon? Yes. And unfortunately also, wala po tayong naririnig from BBM. Kung ano yung economic program niya, kung ano yung vision niya about energy, ang nakikita lang natin, siya yung
nagpa-simuno dyan sa windmills sa Ilocos na hindi naman Tama. kulang na kulang. So, although nakikita po namin popular na popular to si Bongbong Marcos Oo, dahil sa talaga tatay niya, naman. 'di ba? Talaga Pero naman na, yung amin kasi sana naman maglabas siya ng programa. Ano ba talaga? How will he help the Philippines? baka naman pagka nag-file na siya ng COCs, no? Doon niya, may podium naman doon, di ba? Baka Baka, magsabi abangan natin. sige. Pero alam mo, magandang kombinasyon yan. Sa akin lang naman. Total, una nila tinira si Manny Pacquiao. Tama. Kinugi, di ba? Sinunod naman yun, si BBM. Magsama. 2 beses na. Magsama sila. O yun, yung maganda po yun. Kung kayo, kilala nyo yung mga yan, edi Sabihin niyo. paki-text nyo na lang po sila. Suggestion lang naman, di ba? Mag-ano sila, Voltes 5, parang KDP. Tama. Magsikan sa balota ang niya, resulta. Sana makinig sila sa atin. Oo, Diba? oo naman. For the oo. program. John Cyril Onato, tama kayo dyan, Sir RJ. Buti pa noon dito sa ating bansa, masagana at maunlad ang ating pamumuhay sa pamumuno ni President Marcos. Di tulad ngayon. Corruption nagaganap ngayon. To be fair ha, during Marcos time, may corruption rin. Yes. Marami rin. May coronis pa nga. Oh, marami naman. Pero, the point is, during Marcos time po, na mas naintindihan niya na kailangan palaguin yung agriculture. Meron kasing economic program na malinaw eh. Di ba? Ang linaw, may ganun nakalatag Alam mo na agad kung saan ka dadalhin eh. Yun ang diferensya. Di ba? Hindi katulad nito na, sinabi ni Pangulong Duterte, kung ano sinabi ko paniwalaan nyo. Ganun lang. Binawi niya. Di ba sinabi niya, tatakbo siyang Vice President? Binawi niya. Pinaniwalaan natin. Pinaglalaroan pa tayo. Simula pa. Ang alam ko dito sa pagbabasa ng mga libro at statement ni dating President Marcos, galit siya sa mga oligarchs. Galit siya. Ayaw niya yung big business na gano'n. So, hindi ko alam kung yung anak niya, si Bongbong, gano'n rin. Pero alam ko po na si President Marcos, Ferdinand Marcos, ang pinapatayo niya mga LRT infrastructure, all of these things is for people to benefit the nation. Tsaka galit siya sa mga Lopez, di ba? Galit siya sa mga dati. So that's the difference po. At nararamdaman po natin yung sinasabi natin mas maganda. At ang tingin ko po dun, from womb to tomb. Merong programa. Dapat. Ayun. Kaibigan ni Bongbong si Rason daw, sabi ng ating tech na si Ver. Si Rason nga, oligarko, kung sino-sino na lang yun. June Mark Insag. Good evening po. Fegaring. Good evening po, Sergeant Sir Butch. Mabuhay po kayo. Watching here from Pangasinan. Jose Aquino, mukhang tayo na ngayon. Talon na tayo ngayon ng Laos. Laos na tayo sa Laos. Ano yan? Laos, Campuchea, di ba? Bansa po yan, bansa po yan. Jojo Cañete, Portugalesa. Consider this. If people stop buying as much stuff as they currently do, fewer sales will be made, which means that fewer jobs would be needed. Hence, more unemployment. Now, assuming consumption slowed down difficulty, the economy would shrink dramatically and eventually collapse, resulting in hunger, violence. Therefore, in our economic system, consumption is required to keep money flowing in the market. The problem, however, is that the more we consume, the more finite resources we use. And we currently take away more than what the earth can replenish, causing deforestation, soil erosion, biodiversity loss, and multitude of other environmental issues. In addition, the more we consume, the more we waste to create. And where does that waste lead up to? It ends up in nature, killing sea life, destroying the soil, polluting atmosphere, poisoning our food. In other words, our economy is inherently unsustainable. So what can we do about it? We can either change it from very foundations and start living in alignment with our life-supporting planet, or keep it as is and destroy the world as well as ourselves along with it. The choice is ours.
Ako, Yeah. ang choice Sige. ko dyan, simple lang. Planuhin natin ang ekonomiya Right, natin. right. Hindi naman either Huwag or tayo yan. magpo-consume ng sobra-sobra, di Hindi naman ba? kailangan. Oo, halimbawa, may bundok naman na kailangan talagang ayusin, no? Hindi ayusin. Pero wag naman ho lahat ng bundok. Wag na tayong lumayo. Itong mga kayamanan natin sa West Philippine Sea, habang nagdedebate at nag-uusap, nag-aaway yung mga politiko, etc. Nakuha niya yata na 3-4 na oligarko eh. Yung 200 taong supply ng gas na kontrata, nakanguso na ho sila dyan. Grabe, bilis. Sipin mo yun, 200 years po, 200 years, so 6 na taon lang ang presidente. Pero yung mga oligarko, nakanguso na sa 200 years na yan ang binabantayan. Kaya buhayin ng Pilipinas yan. Again, doon sa consumption ng paggamit, doon pa lang, kayang-kaya ng i-boost ang ekonomiya ng bansa. Kung marunong ang presidente at may magandang plano. Unless Article 12. Oy, siyempre. Hindi matatakot na sila Natural, dyan, natural. diba? Oh, natural. Diba? Oh. Okay, Freddy Oredina, China used Old Silk Road America Way and Madame Helga Zepp LaRouche named BRI Lady by China. Yes. NS by Mike Billington, Mexico, Philippines Economic Hitman done by Schultz. Correct. Si George Schultz. Maximo Comia, si Pacman daw, ang plataforma ay ekonomiya, kuryente at trabaho. Depende yan sa mga gagawin ng mga secretaries. Sana po. Christopher Cruz, planned economy is a must. Crime Bastre. Gandang gabi mga katipuneros, Godspeed, tama kayo mga sirs na dapat suportahan ng gobyerno mga magsasaka upang umunlad ang agrikultura ng bansa. Gaya po dito sa Thailand, pag tagtuyot, di makatanim ang magsasaka nila. May binibigay ang gobyerno subsidy sa kanilang mga magsasaka at bigay ng gobyerno. At pag pinautang ang mga magsasaka ay sobrang baba ng interest. At buhay talaga ng kanilang agrikultura. Buhay talaga ang kanilang agrikultura. Hindi ba naiinggit ang gobyerno natin sa ating karatig bansa? Oh my God. Kaya dapat digdigin natin ng salot ng gobyerno ang mga oligarko. Luneta nga, sabi ni Kalihim RJ, ang bilis ng asenso po ng Laos. Malaki ang pagkakaiba from 2006 to 2021. Grabe na ang usad ng ekonomiya ng bansa ito. Diba? Dito kasi ang exitan ng mga Pinoy. Tulad ko, kaya alam ng mga kababayan natin ang pag-asenso ng Laos. Sipin nyo yun? Alam niya. Diba? Thank you, boss. Yung Thailand, grabe rin. Grabe rin yung Thailand. Lourdes Clark. Sir RJ, nga pala, dito sa Accra, abay, nakita ko po ito sa tindahan nila. Dito, ang mga logo ng bigas nila dito, made from Accra, ay nakalagay sa isang family photos ng isang advertisement. Black people at servants sa background ay white Lebanese man. Natawa ako, bumaliktad ng mundo. Kung sa US to ay malamang sasabihin racist tong bigas. Pakasuhan pa may gawa nito. Ano naman po yan? Pag kinain nyo naman po yan, hindi naman makikita na ang kulay nila di ba? Sa masarap. Jojo Portugalesa, our dominant global economic system requires endless economic growth and consumption on a planet with finite. Why? Because money has to be constantly moving in market or else the economy would collapse. Again, money, if the circulation of money was stopped or reduced significantly, people would lose their jobs and thus spend less money in the market, which would create unemployment on a vast scale. That would result in impoverishment and social instability. In other words, our economic system depends on the over-extraction of earth resources. Hence, it is structurally anti-environmental. Want to stop the environmental destruction, change the economy. There's a lot of assumptions in your statement which we could not get into now, but it doesn't have to be mutually exclusive po. Hindi kailangan na i-change yung the way to develop the earth is destroying the earth. Hindi naman ganun yun. So, but next few weeks we can discuss this further. Jose Aquino, tandaan sa election, wag iboto mga nakikipaglaro sa mga nagahari, mga oligarko, lalo na
Abaya, CBN, Manila at Maynila Water Container Port. Diyos ko, dapat talaga ibalik sa gobyerno yung... Yona Marcelo, Bom Marcos, mabuhay. Cesar Soberano, pera-pera lang po talagang trabaho ng ating politiko. Tig 5 million daw ang lobby money sa mga congressman na nag-approve ng 25-year extension contract. Ilan? Tig 5 million daw. So ilang 1 billion? 5 million? Pambira no. No, ilang congressman? 206 yung bumoto ng yes eh. Oh, so 200 Tapos- times 5 million. So, Ay, chicken po eh. Trillion nga sinasabi ng presidente. Trillion po. Trillion. grabe. Miriam Albacete Hunter, dapat talaga number 1 sa platform na lahat ng kandidato ay ang economy. Correct. Second, ang healthcare para sa mga Pilipino at malusog at hindi sakitin ang mga pagtrabaho ng mabuti. Third is education. Kung mga Pilipino ay economic stable at malulusog, so ang mga pamilya, lalo na ang mga bata, ay lalaking intellectual na maging productive to the society at ang bansa. Fourth is military. Kung economic stable, malusog, intellectual ng ating mga military armed forces ay makapagserbisyo sa ating bansa, makipagtanggol sa manlulupig o sa mga balak na sakupin tayo. Jesus Arabic Karate. Good evening mga sir, mas mabuti po ang mga upong pangulo ay mula sa independent candidate. Huwag na yung mga trapo. Ano pong palagay nyo? Anong palagay? May mga independent po na na hindi yung independent. Kunyari lang po. At tignan nyo pa rin yung plataforma. Doon pa lang huli na eh. Right. Correct. Yeah. Yun na lang po. Plataforma yung magde-decide po. And kung ayaw niyang tamaan yung nag-iingat siya, kung sino man. Berry Eline, Sir RJ, Sir, it was your topic tonight. It was my question before to Sir Butch on why is it matagal nang ipinapaliwanag na ang KDP ng Economic Development Program ay dapat ang gamitin nila. Pero bakit hindi nila pinapansin? Marahil ayaw talagang umangat ang buhay ng sambayan ng Pilipino, Sir Itos at Sir RJ. Our government is controlled by the oligarchs. That's what we can say, di ba? Kontrolado nila ang gobyerno. They own the Philippines. Sadly, that's what's happening now. Pero mas marami po tayo sa kanila. Oh. Yan, isang platitong Manilang po yan. Oh, pero Tayo, marami po tayo. But we need to unify. yes, you need to unify under that principle. Yeah, Diba? oh. Kasi kontrolado po nila. Yun ang reality. Kaya nga yung nag-aanuhan kami dito, nag-exchange kami ni RJ. Kunwari, presidente siya. Kunwari lang, ano yung unang-unang gagawin niya? Because nakita po natin, yung mga laws mismo na napasa are against the Constitution and against the Filipino people, the regulation. Yeah. Ang hirap baguhin yun through the regular means. Wala na yan. So, a president as executive cannot just say repeal na yan. Kailangan dadaan yan sa Kongreso. Ang tagal niyan. So, yan ang problema natin. Yan ang ano. So, yun na nga po. Hanggang dito lang tayo sa ngalan po ng ating mga katipon dito sa ating katipunan at sa magagaling na staff ng DZXL Radyo Nationwide. Salamat po. Kami po ay pansamantala nagpapaalam at nagpapasalamat. Sinamahan niyo kami ngayon ng Ora de Peligro ng ating bayan at buong mundo. Dito lang sa ating katipunan at salamat sa guest natin, si RJ Havellana, dumalo dito. Tinulungan po tayo na mag-host ng 2 oras. Tapos ang ating mga very good tech staff na si Ver, tsaka si Roxanne. Oy, happy birthday pala. Happy birthday kay Roxanne. Bakasyon siya ngayon kasi birthday niya. Happy birthday. Baka naman, Roxanne, padala ka naman pagkain dito. Burger. Burger. Hanggang sa linggo po muli mga katipon, 7 to 9 p.m. Magandang gabi po sa inyong lahat.